Adyang kun nawaya ngem riribok hepay lang daytoy regna. Kastamet nga adang sungsung bata itibiyag no apay asyak pay lang isulisugen. Basol daytoy ka kaniyang idadarira isong nga pang-aasin ka din na adayuan na. Panununan ko ba at na pusong alumdaan nukas bilang tasyak ti mailawan. Sikat timde aririmok to'y biyak ko nasibek ang panunod itaket na kiro. Yak mailimbe nga adama na gayat ko ngem ang kamagang tamok apa kay sagmakan. Kaniyak idadarira isong nga pang-aasin ka din na adayuan na. Panununan ko ba at na puso alumdaan nukas bilang tasyak ti mailawan. Sikat timbre